Magandang oras sa lahat. Samahan niyo akong gumawa ng ating art project ngayon. Para sa ating season ender, gagawa tayo ng personalized notepad. Ang mga kakailanganin natin ay illustration board, craft scissors, cutter, eraser, pencil, pentel pen, pens, syempre ang clip, notepad, buttons, jelly ace cup, and ribbons. Yan, ang una natin gagawin, kunin natin yung illustration board. Ayan, meron akong nagawang or nakat na meron na akong nakat. Bale, ito yung nakat ko kanina. Gagawa tayo ng mukha ng babae. Gagawin natin. Magdodraw lang tayo. Yan, gumawa muna kayo ng pattern. Yan, kung anong gusto nyo ng yan, lalaki, babae. Kung anong gusto yung design nyo na lang. Kulayan na natin siya, yung lining ng ating hat ng ano natin. Lagyan na natin siya ng design. Dapat natin erase yung mga lapis na para malinis tignan. Tapos na natin i-design yung ating hat. Ayan, lagyan na natin siya ng jelly ace cup. Para magmukha talagang mata yung ating girl. Lagyan natin siya ng button sa loob. Para meron siyang Hindi na natin kailangan idikit yung ating buttons kasi mas maganda pag gumagalaw siya. Lagyan ng glue. Dapat naka-center. Alam niyo yung Pagkatapos, ilagay na natin yung clip. Idikit na natin yung ating clip.
Bale, ito kasi yung magsisilbing ilong na niya, tsaka yung bibig ng ating girl. Pagkatapos, patuyuin natin siya ng konti. Ayan, natuyo na siya. Ayan. Lagyan na natin yung ating notepad. I-try na natin siya. Ngayon, lagyan na natin siya ng ribbon. Lagyan natin. Kunin natin yung ating ribbon. Lagyan na natin siya ng glue. Idikit na natin yung ating ribbon sa hat. Ayan, tapos na! Oh, di ba ang cute? Gumagalaw yung ating mata ng yung buttons. Pwede din kayong gumawa ng welcome note gamit tong illustration board. Lagyan nyo lang siya ng mga designs na gusto nyo. Pwede rin yung gamitin tong likod ng ating illustration board. Kung ayaw nyo ng white, pwede din yung black. Diba? Bago ako magpaalam, nais ko munang batiin sina Dr. Chita Esuero, si Doc Roel, ayan, yung mga staff ng Suero General Hospital. Hello sa inyo. Ayan. Samahan nyo ako ulit next season para sa mas exciting na art project. Laging tandaan, dito sa Artistic, palaging fantastic. Bye!